Nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang Department of Agriculture at Pampanga State Agricultural University para sa konstruksyon ng meat cutting plant at cold storage warehouse sa Magalang, Pampanga. Nagkakahalaga ng 90 million pesos ang mga infrastrukturang itatayo na pinondohan ng DA National Meat Inspection Service. Malaking tulong umano ito sa mga local farmer upang mas mapag-ibayo ang kalidad ng mga locally produced meat. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, magandang panimula ang proyekto upang maiwasan na ang meat importation na siyang kumikitil sa mga nasa poultry at livestock sector. Target ng DA na makapagbigay suporta ang pasilidad sa livestock industry ng buong Central Luzon. Samantala, dahil nga sa epekto ng COVID-19 crisis sa ekonomiya, bumaba ng 10% ang chicken production sa rehiyon simula January hanggang June 2020. Mula sa 345,839 metric tons noong 2019, naging 310,211 metric tons na lamang ito ngayong taon. Hindi naman masyadong gumalaw ang hog production sa gitnang Luzon. Noong unang quarter ng 2019, mayroong 217,606 metric tons at 217,006 metric tons naman ngayong first quarter ng 2020. Gayunpaman, nananatiling top poultry and hog producing region ng Central Luzon sa buong Pilipinas. Riniel Pawid, CLTV News.